guys, good morning. Welcome back ulit sa aking munting channel, Ilocano Gunner. Nirasbakan namin tong lungga ng mga pagong. Yung kasama ko. Yun. Gintay siya doon. Yun, may binanatan siya. Tatajidak ka live. Yun, baka nadali niya yung jumbo guys. Yun, yung inaabangan naming jumbo. Baka lumabas, tinamaan niya. Yun o. Magsag sama. Ay, si magsag na. Ako. Pumasok sa ilalim guys. Diba to? Yung dike na nagiba. Tatajidakal. Tabayanan nyo guys. Baka makuha namin mamaya. Yun o. Nabigsik. Nadali ng kasama ko. Wala guys, naputol yung tali. Nagasgas sa may bato. Sayang yun, malaki pa naman. Kadali na yung kasama ko guys. Yun o. Ato ma. Ayun o. Kadali na siya. Yahoo! 1-0. Headshot. Takal. Kasi naalam siguro. Maditim magos. Dito magos guys, ang bala. Ngayon yung bala oh. Dito magos. Jai. Sino yung palawat? Dito magos guys oh. Makapit. Sino lang tad? Ay. Apa yang tadi dah sudah?
natin. Yun. Yun guys, laki oh. Kadalawa na kami. Tig-isa kami. Ito yung nakuha ng kasama ko. Malaki din. Ay, daktil tinalak. Magaling kang kupal ka. Hindi, oh. Hindi mo gano'n nakakasa. Pag kumangkuman. Hinalbit ko. Hindi pala nakakasa guys. Gago! Kaya. Hindi pala nakakasa. Wow, mali. Hindi nakakasa. Tak, sul-sul naman ulit. Pumutok yung kasama ko guys. Ay, dali siya. Yun. Yun na, baka sumiksik na naman yung isa kanina na napatid yung ano, tali. Ayun o, naangat niya. Yun. Pangatlo. Taba guys. Lalaki oh. Taba. Yun. Pangatlo namin guys. Stay tuned. Dagdagan pa namin yan. Marami sila dito. Maglalabasan na sila kasi mainit na. Bola lang yan. Wala? Tumutok na naman yung kasama ko guys. Marami talaga to. Sa bato. Lumabit na naman. Lumabit na naman yung nadali niya. Sumiksik na naman. Umulan? Yun, nakuha niya guys. Lumabas din. Ayun oh. Tignan nga putol daw. Pang-apat. Ala. Dali guys. Yahoo! Yun, napaa. Yun.
Lapit sa paa. Ang loko. Ang lima namin to. Yun. Ang lima. Lumipat na naman kami guys ng spot sa baba. Baba ng tulay, ano? Ang tulay. Dito kami natin mahuli ng mga pagong. Yan sa kabila. Yan, sige, stay tuned. Headshot. Hindi nakagalaw. Buenas mo naman. Dalag ka to. Gitnang gitna yung ulo. So, gitnang gitna. Dalag guys. Kawan share lang tayo dalag. Yun. Ayun, pag-ung. Pagikan. Daligat, maliit. Dalig, maliit na bulig. Bulig. Dalag ginding. Napunit na. Balat. Balat lang tinamaan guys. Yan, balat lang.
Yun, dalawang bulig. Bulig na naman guys. Buenas mo naman. Tatlong bulig na natin. Duguan siya. Duguan yung bulig. Yun guys, sa pangatlo. Ito yung pinisugli. Kailangan na putulin niya. So, katatlong bulig na tayo. Yun. Ito guys, pangatlong bulig. The next day. Yun, hello guys. Shout out! Uwian na naman. Tapos na naman yung paniniksay natin. Naka-anim kaming bagong saka ito. Sa akin. Dalag na tatlo sa kanya, isang dalag, isang tilapia. Tsaka 6 na pagong yung nadali namin eh, nasa sako. Oh my God! Yun, salamat guys sa panonood. Better luck next time namin guys. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan sa amin, subscribe na kayo. Oo, para lagi kayong updated sa mga Huwag niyong kalimutan mag-share. video namin. Kayo palagi sa mga paniniksay namin araw-araw.